Wait. Wait. Sakit. Masakit. Popo. Pero, mahaling yan. Ayun. Na ginahawa. Sige, therapy. Oo. Ay. Ano gumana? Gumaan na daw ang pakiramdam ni tatay dito sa kanyang paralyzed na bahagi. Tay, ilang ano ka na ba? Ilang beses ka nagpahilot? Isa pa lang, sa iyo pa lang. Tay, okay ba mahilot ka, tay? Okay, nakon dito, oh. Gumaan ang pakiramdam ko. Alin na kayo, hilot kayo, wala kayong bayad. Okay ang paghilot. Legit walang bayad. Subscribe TV Bisaya Daswan. Si Tatay Hipolito Labini Jr. ay isang tricycle driver noon. Napanayam natin ang kanyang biyanan. Pag-alala niya. Yung pag-iisip niya, no? Oo. Pagka tinatanong mo siya nun hindi niya alam. Hindi niya. Hiram lang ng karaayon nun Pero kano, ganun. Bakit daw siya na-stroke eh? Nagmumotor yan, nagtatricycle sa Project 4. Oo. Tapos siguro, sobra init. Kasi may dalawang anak na pinag-aaral. May dalawang anak pa siya pinag-aaral. Edad pala. Pag 55 na yun ngayon. 47 yan na stroke. 74 na ako sa ngayon. 47 siya na-stroke. Ilang taon na? Mag-55 na ngayong November. Ilang taon na na-stroke si tatay? 47 years old. Nag-start 47. Ilang taon na siya ngayon? Mag-55 na yung November. Anong dahilan sa pag-stroke niya? Ano yan? Natas talaga ng dulo yan. Pag dinakainom. Anong pangalan po ni tatay? Hipolito Labini. Mga kababayan natin, kung saan man kayo lupalo, naroroon sa ngayon. Nandito tayo kay Tatay Adam Diontoy dito sa Caloocan. Siya po ay 3 years na stroke. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapon sa inyong lahat, mga kababayan ko, kung saan man kayong lupalop naroroon hanggang sa kasalukuyan ngayon. Sana maayos lang kayo sa panahon ngayon. Nandito na tayo sa bahay mismo ni Tatay Hipolito Mabini. Siya po ay 8 years nang na-paralyze. Siya po ay isang dating tricycle driver na kwento ng may bahay niya o mahal niya sa buhay. Nagtra-tricycle daw siya nung panahon na yon at bigla na lang siyang inatake ng stroke. At yun, dinala sa ospital, may tumawag sa kanila. Yung bahay nila ay nandun sa likod. Nandun sa likod. Pinili natin dito na lang tayo mag-therapy dito sa may labasan. Maluwag naman ang komportable dito. Ang bago ang lahat ay may iabot muna ako sa iyo, Nandito na tayo kay Tatay Hipolito Mabini. Ano pong iniinda mo na tayo? Sakit.
Oo, ito. Ito lang mahina. Ha? Mahina. Ito lang. Mahina. Dito. Sa pigi, dito. Wala sa ganyan. Wala. Oh, dito lang kamay. Dito. Mula dito. Mula Wala dito sa ulo, dito. dito. Sa kanya. Sa baba, dito. Yan. Ito, masakit din to. Wala. Wala. Sige pa. Pagka Dito. Yung ito mo. ganun din. Mahina din naman. Ito masakit. Ito. Pag ganyan. Kalahati. Kalahati. Okay. Ang iniinda ni Tatay Hipólito ngayon ay ang kalahating katawan. So, samahan niyo kami Ititirapi natin si Tatay Hipólito. Sa puntong ito, hinawakan ko na ang kamay ni tatay at nire-relax ko muna saglit si tatay at inikot ko ng bahagya ang kanyang ulna at ang kanyang radius dito sa may flex tendon. At dito ako sa may phalanges ni tatay at hinila ko ng dahan-dahan na lahat ng daliri ni tatay. Konektado ito sa mga sinuses. Ikutin lang natin ng counterclockwise at clockwise. Paikot-ikot ng dahan-dahan, sabay hila ito. At maya-maya bahagya ay nilagay ko na sa hita ni tatay ang kanyang palad o kanyang kamay at kailangan kong mag-concentrate dito. Nandito lahat na parts dito sa may eyes, brain, pituitary na rin. Nandito ang stomach, nandito ang thyroid at ang kidney, nandito na rin ang urinary bladder at ang gallbladder. Maya-maya ng bahagya ay tinaas ko ang at nirotate ko ng pa-counterclockwise na clockwise para madaanan ko itong ulna at ang radius pati na rin na dito sa may flex tendon. At paakyat naman ako dito sa may braso at siko ni tatay. Kailangan kong madaanan dito lahat na ito, ang bones, joints at ligaments, tendons, nerves, blood vessels. At inikot ko ng pa-counterclockwise ang buong shoulder ni tatay. At plinex ko yung tricep muscle ni tatay pataas at ang bicep muscle ni tatay para itaas ng bahagya. At dito naman ako sa may humerus at radial head. Itataas ko lang to ng count ng 3 times at pababa at i-squeeze naman natin na kabilang bahagi ng katawan ni tatay. Ito push lang na pull at inikot naman natin ng bahagya ang scapula ni tatay at dito sa may glenoid or joints at ang humerus at ang ulna or electron. Paikot lang ng counterclockwise at clockwise. At dito naman tayo sa long head ni tatay at lateral head. I-push lang natin ng pataas. Konektado na rin yan sa may scapula. At kumpunin muna natin ang scapula area ni tatay at kasama na rin ang kanyang dibdib. At maya-maya lang ay binalikan ko ang forearm ni tatay dito sa may radial nerves, ulnar nerves, medial nerves. At kailangan kong madaanan lahat na ito itong long head, lateral head at medial head, pati na rin ang ulna. At ikot-ikutin muna natin ng bahagya itong shoulder ni tatay at hihilain natin
para sa tendon at ulna, pati na ang ligaments. At dito ako nagko-concentrate muna sa extender ni tatay, para na rin na relax itong lahat buong shoulder ni tatay, at ginrip ko naman ang kanyang bicep at ang kanyang tricep muscles. Nagko-concentrate muna ako dito sa may muscle ni tatay, pati na rin dito ang tendon na dadaanan natin. Lahat ng parts dito, sa may bones, joints, ligaments, tendon, nerves, at blood vessels, dadaanan natin lahat. At ito, nagko-concentrate muna ako dito sa may braso ni tatay, dito sa may long head, lateral head, at medial head, pati na rin dito sa may ulna, dadaanan natin lahat. Ito lang, tira. Oh! Tay, taas mo nga kung ano, hanggang saan. Taas mo. Uy, ito na. Oo, taas na. Ha? Dandahan. Oo. Baba. Uy, di ba kayo? Taas tayo. Okay na? Ha? Kahapon, masakit. Sige, ganun. Kahapon. Tay, bakit hindi ka nahilot? Walang pira. Walang pera. Ito hindi daw nakapag-therapy si tatay, nakapaghilo si tatay dahil walang Walang pira. wala siyang pambayad sa therapy. Biruin mo ay isa pa lang ang humilot sa iyo, tay. Isa pa lang. Isang bisis pa lang nakatikim si tatay. Kayo muna. Totoo ba yun, tay? Totoo yun. Ang dalawang hinot ikaw. Pangalawa daw ako ang naghihilot sa kanya. Dahil sa Kulang. kulang sa budget. Kung sa mga kababayan natin dyan, kung kulang pa, sino yung may kulang sa budget o walang kakayanan magbayad ng therapy, i-PM nyo lang ako at pupuntahan ko kayo sa inyong tatahanan, ha?